What's up everyone? Welcome sa Puberto Ride. Basta kayong lahat. Kamusta dyan? Di traffic dito sa may Fishport banda. Bang! Grabe. Kabok. Hindi pa natapos yung kalsada dyan. After a few days, papalit sa ating clutch lining. Ang araw na naka-decide ako na mag-review sa to ang performance sa ating motor. Yung mga symptoms na encounter sa unang symptom is yung kapan sa pag ng gear, yung papuntang high gear, papuntang third gear, fourth, fifth at sixth. Kung talaga ako na magpasok o mag-change ng gear. So ngayon hindi na.